today's video is magre-review tayo ngayon ng LED light strip. Yeah, LED light strip na nabili ko sa Lazada. Ayun, hindi ko na siya na-i-display or napakita sa inyo kung paano siya nadikit. So, magdali lang naman siya i-dikit din. So, para lang din siyang scotch tape na i-dikit nyo siya sa mga pader o sa mga, yan. So, naisipan ko siyang ilagay dito sa room ko. So, maliit kong room. And, yun na nga. So, ito yung sample. Dito na kaya lagay, nakasuksok yung LED light na yun. Dito siya. And, ayun, 5 meters lang. Ganyan yung nabili ko. Pero, since hanggang dyan lang yung 5 meters niya. So, mamaya, papakita ko sa inyo yung pinakahaba niyang 5 meters na to. So, yun, nag-order na rin naman ako ng another set ng 5 meters na yun. Para may dikit ko siya sa lahat. Kasi konti lang eh. Maliit, konti lang pala yun. So, yun na nga. Ito, yung laman no, ng products na yun. Bukod dito, sa LED na yan. Meron tayong remote. Ayan. So, yung remote na to, marami siya eh. Marami siyang natipindot. So, pakita ko na lang din. So, try na natin muna. Pakita yung mga kulay-kulay. Yan yung mga kulay-kulay. Una, may nakainigi dito R. Nakalagay na R. Tapos, meron din G, B, and W. W. So, yan, mga initial yan ng mga kulay, mga or color. May red, may green, may blue, and W. So, check muna natin. So, meron dito button ng power on or power off. And, ayan. Check muna natin. Oh, nag-party-party na agad. So, ayan yung ilaw niya. So, pakita ko muna sa inyo yung kulay muna. Yung naka-steady na red. So, yan yung red niya. So, maganda, no? Kung party-party talaga. So, merong G or... ito pala, yung sa red, meron siyang column dito na pagpipilian nyo. May red na parang may pagkakulay na orange. Ganyan. Meron din dito sa pangalawa. Ayan. Ayan. Red, green, red, yellow. Ayan, basta mga ganyan. Red, orange, red... Ayan, basta yun, red, yellow. Pero parang green. Green ata yan. Then, yung isa, natin yung green. Ayan. Green yan. So, thank you doon sa yung binilan ko kasi lahat naman is umiilaw. Blue yan. Merong blue. Ipit nyo lang yan, yung mga kulay-kulay na yan. So, meron din pink. Kaya, ito yung pinaka-favorite ko na kulay. Pink. So, bali, ayan yung mga ginagamit ng mga tiktokeries. Yung mga sumasayaw na so, ganon-ganon. Ayan. Tapos white. Meron din white. Ayan, white. Then, kung gusto nyo yung ilaw na may steady, click nyo lang tong mga to. Tapos, kung gusto nyo naman talaga nagbibling-bling siya, click nyo lang itong jump 3. Nakalagay dyan ng jump 3. Ayan. So, parang talaga nagpa-party-party. Kahit na lockdown, pwede ka dito mag-party-party. Jump 7. Ayan. Mga fade. Ayan. Tapos, kung gusto nyo, sa patapatay sindip, on, off. Pindutin nyo yung flash. Tapos, meron ding slow, mabagal. Tinagalog ko lang. So, meron ding quick, mabilis. So, ganyan lang din pala. So, ayan. So, ang pinaka-favorite ko na kulay dito, yung pink, yan. So, kapag gusto nyo nang ready na mag-TikTok, ganyan lang. Ano nyo lang yung background color na ganyan. Tapos, yung kung gusto niya rin mag-order nito, bali na order ko siya last week.
I mean, nung last week. Tapos, yung delivery period niya is 1 week lang naman din yung time frame. So, bali, nag-order ako ng Monday. Tapos, na-receive ko rin siya nung Monday din. On the basta nung nakaraang linggo. Ayan, ka-upload ko lang din siya na display dito sa room ko. And ang dami ko ng paliwanag. So, ngayon, quick tour ko sa inyo yung mini room ko. Kung anong napapaloob nito, kung okay naman siya. So, thumbs up dun sa sa binilhan ko. Then, lalagay ko na rin siya sa description box. Para na rin, yun, kung gusto niyo nito, order lang din kayo. So, pakita ko na sa inyo yung ano niya. Nahihirapan ako. So, nahihirapan ako salita. Ines. So, pakita ko na yung quick tour ng room ko. So, 3, 2, 1, let's go. Watching sa video. Lagay ko na lang dito sa baba yung link yung website kung saan ako binili. Then, order na rin kayo para yun, makabili rin kayo ng mga ganyan. So, bala siya.